Alright, so isang magandang buhay po sa ating lahat at tayo po ay nandito pong muli sa Malabon Fish Market para sa mga update natin, no? So, ganito po yung sitwasyon na inyo pong nakikita sa aking video. At ang lugar po dito ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So, nandito tayo sa pwestuhan ni Kuya Romy, ang nagbebenta po ng mga bangus at tilapiyang Batangas. So update natin yung kanyang mga presyo, no? So si Kuya Romy ay naglilinis ng kanyang mga tilapia na binili sa kanya. So shout out sa iyo Kuya Romy, magandang umaga po. Ayun. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. Tara, let's go. Kuya Romy, ma-update ko lang po yung mga presyo ng tilapiyang Batangas. Magkano po? Ganun pa rin po tayo, 120 pa rin po, no, ang mga kada kilo ng kanyang mga tilapiyang Batangas. Ang ating mga bangus po magkano? 200. Ayan po yung 200 pesos na kilo ng bangus dagupan. Ito po yung tilapiyang Batangas. So si Kuya Romy naglilinis ng tilapia. Ilang kilo po yan Kuya Romy? 2 media. 2 media po. Yan po ay iniwan ng customer. Yes. Ayun, iniwan po ng customer, no? Ang sagot lagi ni Kuya Romy, okay na to. Okay na. Okay na to. So ang ganda ng kanyang ano ngayon, no? Dati plastic. Ngayon, meron na siyang gamit ngayon sa ulo. Galing pa ng Neverland. Netherland. Neverland. Para palang ano, Peter Pan. Galing sa Neverland. So Kuya Romy, maraming salamat po. Enjoy po sa paglilinis ng mga tilapiyang Batangas. At yung mga daliri, ay ingatan din po, baka matusok-tusok. Aray ko. So Kuya Romy, maraming po salamat. Salamat sa inyo. Ayun, thank you po. So diretso na tayo sa mga panibagong update natin dito sa Malabon Fish Market. At tayo po ay papasada na sa ating pagbablog sa Malabon. Kuya Romy, thank you po. Thank you. Alright, so dito na tayo sa mga latagan ng mga bentahan po, no, ng kanilang mga latag dito sa Malabon Fish Market. At sisimulan natin sa vlog po natin dito. So ito po yung mga tumpukan po ng mga isdang tunsoy. Yan po ay mga tumpok, no? Tumpok po niyan ay 50 pesos. At ang bangus po natin dito 120 isang piraso. Napakalaki ng 120. So murang-mura po yung mga bangus po natin na latag dito sa Malabon. So lipat na tayo na ibang pwesto sa kanila pang mga latagan na inyo pong mapipili o mabibili sa bayan po ng Malabon. So yan po yung mga presyo ng ating mga local salmon. Magkano ngayon mga dorado? 200 ang kilo. Itong mga local salmon 220, no? Tapos 180 po yung mga labaita natin, 120 isang piraso ng bangus. Dagupan ng bagsak po natin dito, ang presyo ay 240. At ito po kalahati 160, bali 320 po ang kilo at mga bituto po at mga isdang katsareta. At tulingan, halo katsareta at tulingan, no? Dito magkano kilo? 2 din ang kilo, no? So nandito tayo sa kumari naman natin sa mga bentahan niya ng mga bangus. Mars, magkano yung mga bangus mo ngayon mga kilo? 200 po isang kilo, no? Ng mga bangus na inyo pong mabibili. Mars, salamat! At ito naman po yung mga latag dito ng mga 150 kada isang piraso ng mga bangus. At mga salmon japayuki sa halagang 100 pesos na tumpok po yan. At dito po yung 100 pesos na tumpok ng mga espada. Ayun po ay 50 pesos mga tumpok. 50 lang yan! Makilang. At 150 po sa mga kilo ng espada. Gulyasan 200 pesos na kilo. At yung mga bangus po natin dito na dagupan ay 160 isang piraso, may 130 at 170. So yan po yung price update ng kanilang mga latag, no? So ang kagandahan po kasi dito, yung mga latag po nila mga isda ay makikita nyo na po yung mga presyo. Alright, so tuloy-tuloy pa ang ating update.
yan po yung mga latagan po rito, no, na inyo pong mabibili. Sa mga bangus po rito, no, ni Paring Ben at ni Ate Beverly, 200 po ang kilo ng mga bangus. At meron din po ang kada piraso na bentahan. Ayan ang kada piraso, 100 pesos. At ito naman po yung mga latagan, no? Mga danggit, labahita, bangus. Konti na lang yung ano mo. Sila nagbabayad yung iba. Maraming hindi nagbayad. So yan po yung mga latagan dito, no? Dito yung mga latag naman ni Kuya Warren. Ito po yung mga dorado na bentahan. So kakaunti pa rin ng mga isang bato. Ganda ng ano, isdang gabi, oh. Sarap niyan. Ito po yung laman ng ating mga dorado. Magkano kilo ng dorado, Kuya Warren? 220. Ito, 250 sa mga laman. Buuan, ganun ang presyo. Ito isdang gabing ganda, oh. Na-tiyempo kaya alam ano ako Pasok ako. Yan ang masarap sigang sa bayabas, yung isdang gabi na yan, no? Lapad na isda. Kaya Warren, thank you. At dito naman po yung mga latag ni Boss Aris naman sa mga latagan niya rito ng mga isda. Update natin, no? Boss Aris, good morning, shout out. Magkano yung mga dorado mo ngayon? 200 ang kilo. Labahita 200. So good morning sa iyo, Ate Pam. Shout out sa iyo. Boss Aris, magkano yung ano mo ngayon yung mga torsilyo? 200, 250 sa mga isdang torsilyo. Medyo naputol lang yung ano yung bangus magkano kilo? 200 ang kilo. So yan po yung update natin sa mga latag ni Boss Aris dito sa Malabon Fish Market. So Boss Aris, shout out po muli. Good morning. Salamat. Dito tayo kay Nanay Noemi sa mga bangus. Nanay Noemi, good morning po. Magkano po mga boneless bangus po? 160 po ang isang piraso ng mga boneless bangus, no? Ayan, paninda ni Nanay Noemi, boneless na po na bangus. Nanay Noemi, salamat po. At dito po 180 po yung mga isang piraso, no, ng mga bangus. At 180 sa mga kada piraso. Per kilo, 180 po sa mga gulyasan. Salamat. So shout out sa iyo, Tay. Good morning. Good morning. So ayan yung paninda nila, no. So lipat tayo sa kabilang side na bentahan din po ng mga latagan dito. At tuloy-tuloy ang ating update, no. So tawid na tayo. So balikan natin yung ating naputol na pagbablog. Good morning po, Nay. Magkano po yung mga tumpukan na yan? Kilo po. Kilo po sa mga buging. Kilo. 200 po ang kilo sa buging. Ganun din po. So 200 pesos po sa mga per kilo po, no? Wala pang tumpok. Hi, good morning. Good morning po, Nanay. Shout out po, Nay. Good morning. Salamat po. At yan po yung mga tumpukan din po dito, no? Sa mga salmon japayoki. At mga galunggong na 100 pesos, no? Na mga tumpok. At kada piraso rin po ng mga bangus po dito na inyong mabibili. At napakamura, 120, 130, 130. At malalaki po yung mga bangus na kada piraso. Ayan yung mga presyohan. Boss, salamat. So yan yung mga latag po dito sa Malabon Fish Market na ating pong binablog, no? So dito 130, 120 kada piraso rin po ng mga bangus. So yan po yung mga kada piraso. Ang mga yellowfin tuna ay 240 ang per kilo.
Ito po ay 330 sa mga pusit. 160 sa mga per kilo na mga isdang tulingan, no? So yan po yung ating mga ina-update sa bayan po ng Malabon Fish Market. At Tunsoy. Mamaya, magbalik ka. Yan po ay 50 pesos na tumpukan. Good morning. Magkano balat mo ngayon? 150 sa balat ng baka. At 150, 120, 150, 130 sa mga presyohan ng bangus ni Kabugris kada peraso. So shout out. Mura-mura nga bangus ngayon, malalaki. Pamigay presyo, no? Yung mga bangus dito sa Malabon Fish Market. Bilisan lang dito bentahan. Kada piraso, malalaki, mabisa. Ang kada piraso ng mga bangus ngayon. Sobrang mura ng kada piraso. Salamat, pre. Thank you, thank you. Sa lahat mga kabugris natin. Ayun, shoutout sa mga kabugris natin, no? 130. Puntahan nyo na po si Kabugris dito at makakabili po kayo ng mga bangus na kada piraso. Thank you, Boss Lando. 130 na lang, Mi. Bargain yan, lalaki niya, no? Nagubabangis yan. Salamat, pre. Thank you, thank you. Oh, murang-mura na yun. Alright, so nandito na tayo sa mga latagan ng mga mangga. Mangga mo, magkano? Tandaan lang kilo, boss. Ayun, tandaan ng kilo. 100 pesos mangga mo. Pwede ng pangsigang sa bangus, ni Boy Bangus. Asa si Boy Bangus? Nag-practice ng tayaw. Aray ko, nag-practice na naman sa'yo si Boy Bangus. Nawawala na naman. Ito, bagay na bagay talaga yung mangga. Yan ang pinasisigang ngayon. O kaya yung mga ubas. Problema, wala tayong ubas, pangsigang. Wala. Pagsigang sa Payabas. Mangga pala! Nadali tayo ng joke. Yan po ay 130, no? Kada piraso ng isang bangus ni Boy Bangus. 130 kada piraso. Salamat, thank you, thank you. $240 sa mga 220 yellowfin tuna. Salamat. 300 mga limango, 400 at 350 sa mga presyohan ng mga golden pompano. So shoutout sa iyo, Boy Putik. Ano nga pala kayo, Boy Silapia? Kumpare ko na siya ngayon. Ayun, kumpare ka na pala ngayon ni Boy Putik. Naka-shade pa rin. Nawawala si Boy Bangus. Ayun. Shoutout sa iyo. Ano sa yung shade na pinagmamalaki mo? Kalimutan ko, Boss Lando eh. Aray ko. Wala, dahil ka pa talaga ni Boy Tilapia. Marami? Ah, marami palang iniisip. Hindi naman. Mukhang, kung maganda naman yung isosot mo na salamin eh. Ayun. So wala ka na ngayon papaday kayo kay Boy Tilapia eh. Interviewin ko na yon. Mamaya babalik ako, tatapusin ko lang to. Ah. Salamat, salamat. Puntahan natin si Boy Tilapia, no? So mga presyo ng mga latag po dito ng kada piraso ng mga bangus. Medyo on budget. Yan po yung per piraso ng mga bentahan po dito ng mga bangus na inyo pong mabibili. So shout out sa iyo, Boy Tilapia. Good morning. Boy Bangos. Sabi mo, salamin mo, galing sa bawal. Amin, bawal ka rin. Ayun. Hinahanap ko, biglang lumutang. Eh, paano nasa bawal din siya? Amin, bawal din. Alam mo ba yung Alcampor, yung ano, yung bilog? Papabango pa kayo kaysa kay Boy Bangos. Magkano tilapia mo? 100 pesos kilo ng mga tilapia ang Batangas. Sabi niya, di ba? Oo. Mamaya babalikan kita dyan. Thank you. Salamat sa'yo, El. Tapusin ko lang to. Salamat. Medyo may sound music. Layo tayo. So pakpak po natin 130 at 100 pesos po sa mga backbone. Yan po yung presyo ng mga kada balot.
nailuto mo na yung masarap na pusit? Hindi pa, pinalaman ako pa lang. Kala ko nailuto mo na eh. Magkano tortilyo? 340 yung pusit. Lumit yung pusit mo. 360. Yan, 360. Yung bisugo po. 360. Ayan po yung mga presyo ng mga presyo na inyo pong mabibili na latag dito na pwestuhan po ni Piso sa Malabon Fish Market. Ate, salamat po. Bossing, sakit ka lahat. Ito naman yung mga tahong. Tabahan niyo, boss, paglagyan. Ito lang yan sa nabutas. Tabo, 100. Yes. Ay, 100 pesos kada tabo, no? Ubos na ang ating talaba. Kaya na lang po natira. Ito ang himay. Yan ako sa mga mahilig kumain ng talaba na hinimay. Ayan po, no? Bandian nyo lang po, tapos lagyan nyo na po ng suka. Meron na kayong kilaw, no? Tawagan nyo ang kalamansi. Taba nga, no? Ganda yun talaga sa kinilaw. Ayan. Tapos ito mga kohol. So, tuloy ang ating update sa Malabon Fish Market. 100 pesos na mga tumpukan. Idol, shout out sa iyo, Idol. Shout out, good morning. Yan po yung mga sanay batang. No? Ayun, shout out kay Kadudot Vlog ng Samar. Shout out, good morning sa'yo. Pili ka na galong dulti. Ayan, salamat. So, Tilapia Batangas, no? Pandaing. Ito yung pwesto ni Kuya Ricky. Check mo na kay Queen. Ayan, bangus pandaing per kilo. Ay, boss Lando. Good morning po. Magkano po ngayon ang tilapia po natin? 130 lang, boss Lando. 130. Sa bangus pandaing po. 180, boss 180. Dito po sa mga per kilo ng bangus. Yan, 200 po ang mga kilo, no? So yan po, ang mga natanong po natin mga bangus po dito ay 200 pesos po yung mga kada kilo. At dito po, meron din pong tumpukan. Ayan. At kada piraso na bentahan ni Kuya Ricky. Kuya Ricky, shoutout po muli. Good morning po. Salamat po. So, yun yung update natin sa kanilang mga latag. Ito pa yan, no? At 100 pesos kilo na mga talong. 25 pesos. 100 din po ang kilo. At ito po yung mga tumpukan sa 100 pesos, no? Alumahan. Ang kilo ng tilapia ay 100 pesos. So, ganito yung mga sitwasyon sa mga latagan po nila sa Malabon Fish Market. 140. 50 pesos tumpok, ang dami. 50 pesos tumpok, ay ito pala yun. Sama mo na yung bata na. Akala ko ito yung tumpok. Ito, yun po pala, ito. Sama mo na yung bata. Ay bata, itlak mo. Shoutout sa'yo, good morning sa'yo, Pogi. Bukas, plastic ka namin. Para mapintalig. Ayan, ganda ng mga sapsap tunsoy, malakapas, no? Namumukadkad, ayan. Pinaka-fresh po ng mga isda. Ayan, nabibili nyo sa Malabon. Makain ng paksi. Ang sarap sa paksiw, bangat. Eh, magkano kilo niyan, te, sa mga sapsap? 160. Oh, parehas na. Ah, parehas na rin po yung mga presyo, ano? 160. Ah, binaba nyo na po yung presyo. So, presyo po ng per kilo ay 160 sa mga malakapas at sapsap, no? Sarap niya, no? Pangat po sa kalamansi o paksiw na masarap na luto po dyan sa mga fresh na isda po na inyong mabibili. Te, salamat po. Shout out. Good morning. Ayan po yung mga tilapia Batangas. Para lagyan mo na ng suka. 380 kilo na mga tatag ng hipon. Pwede lang yan, no? Ito na yan, no? Eh, sige yan. Pwede lang. Walang dating kuya. Wala ka kuya, bago yan. Shout out sa'yo, Geng Geng! Nakahuli ko na si Geng Geng. So, shout out sa'yo, Geng Geng. Kasama na naman si Tiyo. Geng Geng, yun o. Ano kinakain mo, Geng Geng? Kanin bowl. Ayan ang pagkain ni Geng Geng. Shout out sa'yo, Geng Geng. Isa pa, Geng Geng. Shout out. Good morning sa'yo, Geng Geng. Ayan po na 100 pesos na kilo ng mga tilapia. 150
po ang mga kada piraso ng ng mga bangus na inyo po mabibili. At dito ay 70 pesos no na mga kilo ng tunsoy. So yan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latagan. No? Tumpukan 100 pesos anuman. Tapos tumpukan po dito ng mga ulo ng salmon. Ayan. 100 pesos tumpok. So mga parrot fish 150 at may tumpukan dito sa halagang 100 pesos. Gano'n siya beta? 180 lang. 180. Tulingan. Tulingan. 150 lang. 150 po sa mga presyo ano, ng kanilang mga latag po dito sa Malabon Fish Market. At tumpukan, ayan, 100 pesos. Tilapia ang Batangas. 80 na lang kilo. Wow, grabe. Kaya mo si Jeep? Asawa niyo. Oh, yep. Dancing. Huh? Ano, sweet ah. Nagangingiti pa kayo ah. Kayo ni Lando ah. Love team. So shoutout sa'yo, Jeff Baliw. Salamat, thank you, Paset. Thank you. Alright, so yun na nga po. Nandito na naman po ang ating mga MCAT na nag-iikot dito po sa Malabon Fish Market para sa pagsisurvey po ng kanilang mga pwestuhan, no? San, good morning. So, abante tayo sa iba pa mga latag sa Malabon Fish Market. Alright, so yun na nga po, dito na rin po natatapos ang ating vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shoutout po sa ating lahat. Good morning, good morning. Shoutout kay Randy Cona ng Nabotas at kay Ner TV Vlog na lagi po sumusubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer at sa mga taga-subaybay po natin na maraming salamat po sa inyo. So hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.